Welcome to Rosalie's Filipino-Italian Kitchen. Remember to subscribe to my channel and click on the bell button to get notifications of my video uploads. Thank you! Napag-isipan ko po na gumawa ng pandesal with Nutella filling dahil mas masarap ang pandesal pag may palaman. Pinakauna po nating gagawin ay maglagay ng Nutella sa isang ice cube tray o kahit ano pong lalagyanan at ilagay sa freezer ng kahit isang oras lang. Ihanda na natin ang ating dry yeast at maglagay ng kaunting tubig. Ihanda na rin po natin ang ating mga sangkap sa paggawa ng dough. Haluhin natin ang ating mga sangkap from dry ingredients to liquid ingredients. Asahin ang dough for 10 to 15 minutes hanggang sa maging soft and shiny ang ating dough.
o kahit yung pinaghaluan ng mga ingredients kanina at ilagay ang ating nagawang dough. Takpan at itabi ng 2 oras. Pagkatapos ng 2 oras, eto na siya, magdodoble siya sa size. Ang dough ng pahaba at hati-hatiin, gumamit ako ng weighing scale para pare-pareho ang timbang. Pwede na nating ilagay ang Nutella na galing sa freezer. Tulad ng makikita nyo, matigas na siya.
ating pandesal sa breadcrumbs. Kuha po tayo ng baking tray, maglagay ng oil, spread po natin. Maglagay din po tayo ng parchment paper para hindi dumikit ang ating lulutuhin na pandesal. Pan ulit natin ang ating pandesal for 5 to 10 minutes bago ilagay sa preheated oven. Ready na ang ating pandesal with Nutella filling. Kung may mga questions po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba at try ko pong sasagutin lahat ang mga tanong nyo. Maraming salamat po hanggang sa susunod ulit.